So, game natin to mga boss. Yung pinakamalaking normal ko nagagamba, tigring pula, no? Monster size talaga. So, nanliit yung salmon nito. So, wala pang kaha to mga idol. So, chinek lang natin mga idol, no? Kasi tumatanda na sa kaha ko mga boss. Kailangan natin i-video na siya, no? So, we'll see. So, sipat kilatis mga idol, no? So, ito talaga yung tsura niya. Binalik ko siya nung derby size siya, no? So, ito naman yung salmon. Hindi magkalayo sa paa mga bossing, eh. Parang 8 lang sa paa, no? O, hindi naman siguro 8, 9, ganyan. Parang 9 sa paa, 8 talaga. Pero kasi saka yung kapal ng paa ng salmon, makapal talaga. Pero sobrang laking gagamba nito mga boss. Pero, ewan ko lang, no? Kasi meron akong nakuha sa bundok mga idol, abangan nyo. I-upload ko sa Facebook page natin. Iisang gagambalan yung kulay pula. Sobrang laki mga boss. Siguro sa lahat ng derby size na hawakan ko, yun ang pinakamaganda sa lahat. Bukod dito maganda din kasi itong tigre na to mga idol. Malaki talaga masyado to nung kapanahunan niya. Nung brand new pa siya. So, we'll see if lalaro pa siya mga idol. So, ito naman yung salmon mga boss. So, loaded tong salmon mga idol Baka sabihin nyo, hindi tayo naglo-load ng salmon. Loaded to mga idol. Loaded parehas to. Kasi kung walang load tong salmon mga idol, baka tumalon to. So, di tayo. Pag may napili na kayo mga boss, kampihan tayo mga idol. Okay, game. So, grabe. OD na talaga yung malaking gagamba. Naunahan pa. Ang lakas ng salmon Binali-bali niya, no? Sumusubok naman yung normal na gagamba mga idol, hindi talaga kaya. Masyadong malakas, no? Wala kaya siyang pigain ng salmon mga boss. Manipis kasi siya dito Wala siyang kaha mga idol, hindi talaga kaya. Tapos makapal yung paa ng salmon, laki ng ulo. Tapos simi-simi pa siya nung panahon na to, no? So, we'll see. Second buckle, tignan natin kung may laro pa siya. So, mostly naman gagamba natin mga idol. Lalaro pa naman ng second buckle yan. So, let's go mga boss. Boom, binato yung salmon mga bossing. So, 1-1 yung standing natin. 1 puntos sa meron sa normal na gagamba. 1 puntos sa salmon. So, patalikuran natin mga idol. Pagang, isang alaw. Hindi talaga kaya mga boss. Yung normal na gagamba pa yung kumagat, no, sumakmal. Pinatalikuran pa natin siya. Hindi talaga kaya mga idol. So, 2 puntos tayo sa salmon, sa bandang wala mga bossing. Di talaga. So, abangan nyo mga idol. Magre-rematch to sila. So, bigla ng liit na yung salmon mga idol. Nilagyan ko ng kaha yung normal na gagamba. So, yan. Pinariyasan ko mga idol. So, ito pa rin yung salmon na tumalo sa kanya. Yan naman siya. So, kaya naman to mga idol sa load to. Kaya dalhin sa load, no? Na maglaban pa rin silang talaga. So, ngayon tignan natin pag may kaha yung normal na gagamba. So, malaki talaga mga idol. Alayo ng comparison ng salmon, no?